Alright, so ito na, dumating na ang iniintay natin. In-order ko online, bagong sandata sa negosyo. Tara, unbox natin. Sapphire 6-in-1 combo heat press machine. Siya. Yung sa sa cap press. Parang material niya parang plastic lang to, or plastic lang siya. Ito yung sa hindi ko nalala kung ano yung size ng plate nito pero ito yung sa malaking plate press. Ang kable niya. Plate press din. Maliit. Pareho niya yung nauna. This one, it gawa sa metal, I think. Yeah, metal. Yeah, metal to. And same for plastic. I mean foam. Some kind of a foam. Tapos ito yung heat dito yung umiinit. Yeah. Tapos ito yung sa other side ng cap press. Bali ito yung I think ito yung umiipit, yung may pressure. Tapos ito yung umiinit. So ito yung pinapalit ng attachment naman dun sa nagpa-press. Metal. Ito yung cable niya. So, ito yung datingan niya. Peppers niya dito yun. Nalagay mo dyan yung cap. Tapos, ito yung peppers mo. Yan, gano'n. Screws. Unscrews ito yung nandun sa kasama nung sa cap press yung plastic. Ayan. Okay, I believe this is the mud press. Medyo Gatsby. Full metal siya. Made out of full metal. Let's try to
And the mug press. Ayan. Looks like a mug. Coffee, I think. The handle. Ayan. Tapos, I believe ito yung power cable. I'm not sure kung may kasama siyang adapter. Mukhang wala. Okay, punta tayo dun sa next. Sa ilalim nito. Tcharam! The main heat press. Ito lahat yung talagang full metal. Oh, Sapphire. Plastic knob. Ito yung hinahanap kong isa. Yung isang ano. Ayan, so mukhang medyo mabigat to. Kailangan ng dalawang kamay para ilabas. So, cut muna natin to. Tapos transition na lang tayo pagka nakalabas na. Alright. Okay, so ito na siya. Main heat press para sa shirt. Okay. Ito yung handle niya. Dito, ito rubber. This one is plastic rubber. Tapos bakal. On and off button. Yan. Swivel type. So may kasama na siyang I guess dalawang foam pad. Kung saan mo isasaksak yung power cable niya.